So what's up guys? So ngayon tuturuan ko kayo paano mag-insert ng memory dyan sa socket ng motherboard. So itong memory na to is DDR3 and 4 gig, dalawang 4 gig. Ayan. So be sure kung bibili kayo ng memory, check nyo yung kung compatible siya, kung DDR3 supported yung motherboard nyo, kasi may mga ngipin yan na magsasakto lang yan, kasi kung iba hindi siya gagana. Worse, kung pipilit nyo, masisira yung mobo nyo or yung memory. So to do it, yan, una check nyo kung tama. Yan, nakita nyo yung ngipin, sakto naman, and then lagay nyo lang ng ganyan, and then push nyo sa baba pataas. Yan. So usually maglalak yan. So next, try naman natin yung isa pa. So same lang. Yan. Okay. So ayan, ganun lang. So salamat. So let's continue. Ngayon test na natin yung kinabit natin, yung memory. So open natin. So usually mati-check agad natin kung working is kung na-click natin tong numlock kapag nakita niya may ilaw, and then ayun nga, so far magbubukas na siya. So check natin yung install natin. So yan, as you can see, yun yung 8 GB nakinabit natin. 4. So ganun lang mag-install ng RAM guys. Napakadali lang. Pero take note lang din, usually paminsan pag hindi gumagana, replug nyo lang. So thank you.